Sa panibagong school year, kasama niyo pa rin ang Knowledge Channel sa inyong pag-aaral. Patuloy kaming kumikilos para tumulong sa holistic development ng bawat mag-aaral. Para makapaghatid ng iba't ibang paraan ng pagbibigay kaalaman. Mas mabilis na yun. Is. Para hasain ang kasanayan at kakayahan. Let's do the trivia challenge and find out. Let's test your knowledge on the go. Welcome sa aking bonggang garden na punong-puno ng buhay! Electric vehicle po ba yan? Talagang interesado ka sa enerhiya, ha? Isa ang Pilipinas sa mga bansang hindi mauubusan ng mga itinatagong kagandahan. Mas masaya ang pagbabalik eskwela kapag tayo ay magkakasama. Knowledge Channel, your school anywhere.